Hi guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-create ng AI video generated, no, para sa inyong YouTube channel, no. For example guys, punta tayo dito kay chatgpt.com. Tapos dito una, kung may title na kayo guys, pwede nyong i-diretso i-as dito, no. Pero kung maghanap pa kayo ng idea, ganito, for example, give me pwedeng Tagalog guys, no. Bigyan mo ako ng YouTube title idea para sa about sa ano, pwede Taglish guys, no, about sa tech vlog. So yan guys, no, meron tayo dito na ano, no, mga title, no, Tagalog, no. Kung gusto nyo English, pwede naman English. Englishin nyo lang siya guys, no. So ito, marami tayong title dito na pagpipilian guys, no. So ayan, no. So ito guys, so punta tayo dito sa title, no. Copy natin yan. Tapos dito i-as mo dito guys, bigyan mo ako ng YouTube script guys, no. Yan, YouTube script. Tapos dash, tapos dito. So yan yun guys, no. So yan, once na may YouTube script na tayo guys, ayan, may mga ano yan, may mga scene yan, no. So yan, so yan guys, no. So ang gagawin natin dyan guys, ika-copy lang natin yan dito, copy. Tapos punta tayo guys dito kay InVideo. Ito, InVideo AI, no. So dito guys, no, mag sign up lang kayo dito guys, no. Click nyo lang yung sign up dyan, or kung may account na kayo guys, pwede na kayo mag login guys, no. So ako kasi guys may account na, no. So dito guys, andito na tayo sa InVideo, no. Create tayo ng AI video. So click nyo lang to guys, yan. Tapos dito guys, pipiliin natin dito yung model. So dito, ito pre-generate to, yung 2.0. So dito sa 4.0, ito kasi yung pinaka latest, na may bayad, di ka makapag-generate. So dito tayo sa older, no. Yan, dito sa 2.0, copy nyo lang itong ano natin, no, itong ginawa natin na YouTube script. Tapos paste nyo lang siya dito. Yan, tapos yun na, generate video na tayo guys. Dito pwede tayo mag click dito, ayan, script to video. So ayan, pwede yung ganyan guys, no. So try muna natin dito guys, no. Ayan, dito generate video lang para siya na yung bahala. So after ng mahigit isang minuto guys, yan, meron tayo ditong ano, no, mga category kung para saan yung video. So dito sa YouTube natin i-upload, no. Kasi ikaw, atas dito kayo bahala, no, kung saan, no. So dito continue lang natin. So yan na guys, kung makikita nyo, nag-ano na yan, no, nagka-create na siya ng video. Yan, sobrang cool nito guys. Siya na bahala mag create ng video, tapos audio, may voice over na rin. So ayun, hintayin natin guys para sa final. So yan guys, no, yan, nakapag-generate na ng video guys. So after mga 3 minutes, so yan, meron na tayong video, no. So ito, click natin, i-play natin guys. Hey mga katek, ako si Emil. Welcome sa channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga simpleng, henyong gadgets na siguradong magpapa-level up. So yan guys, nag-ano siya, no. Nag-loading pa siya kasi. So refresh lang natin, check natin guys. Phone mo, i-schedule ang coffee maker o ilaw, i-monitor ang paggamit ng kuryente,
at bawasan ang electric bill mo. Hindi kailangan ng tech skills. Saksak lang, kumonekta at gamitin. Para sa presyo nito, walang tatalo sa convenience. So yun guys, no? Naglo-loading pa kasi siya, no? Pero ang kagandahan dyan guys, pwede na natin siya i-download. So to download natin. So yan, kung makita nyo kung dito guys, kung gusto nyo walang watermark, magbabayad kayo guys, no? Mag-upgrade kayo sa paid user, no? Pero sa atin, ito lang, ganyan lang. Yan. Tapos yan, ayun lang. So yan, continue natin para yan guys, saglit lang naman siya mag-render, no? Ito siya 94% na. So itong mga yung mga generated na video to, galing to guys sa Storyblocks, no? Pero kung pipiliin nyo dun guys yung 4.0 na version pataas, 3.0 pataas, ano na siya, medyo ano na siya, AI video na talaga siya, katulad na itong mga to. Bio 3.1 na yung ano niya, yung AI yung pag-create ng video, yung AI na gamit, no? So yan guys, download na natin, no? So yan, na-render na siya, no? Ayan na siya. So yan, dito ata mabubview na kagad natin to ng buo. Try natin po. At makakuha ng malinaw na audio kahit saan. Maglakad-lakad, bawasan ang ingay sa background, at magtunog pro ng walang komplikadong setup. So yan guys, oh. Tumatagal ang baterya ng ilang oras at sobrang portable nito. Para sa Okay, presyo guys, nito, ito ay isang must-have upgrade para sa dekalidad na content. So yan, oh. Tapos da-download na natin guys, no? Check natin i-download. So yan na guys, oh. Yung video, no? Pwede natin siya i-download, tapos upload na natin sa YouTube. So ganun kadali guys, no? So dito, try natin preview pa yung iba, no? Dito tayo sa print anything anywhere. Kilalanin ang mini Bluetooth thermal printer, kasya sa palad, walang ink, at wireless. Mag-print ng notes, photos, labels, o stickers direkta mula sa phone mo. Perpekto para sa mga estudyante, may-ari ng negosyo, o creative journaling. Ang user-friendly apps ay nagpapadali at nagpapasaya dito. Maliit pero malakas, pinapanatili ka nitong organisado at malikhain. Edit. So yun lang naman guys, no? Sa video na to guys, tinuruan ko kayo kung paano mag-create ng video, no? Nasa inyo na guys kung paano nyo gawin yung kung tamang ang mga video na gusto nyo, no? So may mga option dito guys, katulad nito. Ayun nga, ipapakita ko sa inyo, no? Dito, ito yung may bayad agad, hindi ka makapag-generate. So dito makapag-generate ka ng yun nga lang, may watermark, no? So dito guys, pwede nyo i-customize yung video, no? So dito nyo paste yung script, tapos yan, kung anong voice, kung mail ba yung gusto nyong tapos kung gusto nyo may subtitle, no? So pwede dyan guys. Tapos yung narrator, kung anong klaseng siya, tapos yung media nyo, kung saan kinukuha. So dito, mayroon ditong iStock.